Member RV Verdoni, nga walay bangay gaado, kundi naton mahusay nga naktibo nga kapitana ang Barangay Lupok, the Honorable Los Viminda Labicani. A menudo, Maestro. Di mawala kabisan-san ko mapanahon kay kultura inihatod mga wanay doon bisan pinapakasig luan lumabay di susukan at mga waray ang mamapili ng ihapon bisan ulanhon kay maupay kutman at kurang sa kasarayawan ang mapadayon habisan bagong henerasyon Turat sa lang ihapon at ayun Distingin na sa radyawan Di mo makikitan Turat sa matukan At inaarigan Kay kung kinimawala Papamunigawan sa rayawan Kay turat sa gundaan Nagkakaroon patubayan Turat sa nakakaribo Bisan diin sikat ihapon Labi na habang parong-patron Turat sa maupay sayawon Kay kumigawan matumahan Sa kay walay kakong kalugian Kaya di mo abilidad rin ko sa'yo kikita kaman maamon nagsiring kato nga akulaan hingog paon kay ano tigdala nagpagkukahapon na iba naman ang mo desisyon alam mo asyaman anim karuyan matulog ako nga kita nga duhay mabulang isat kon pasamaran ikon akong lunghan kakaroon ko nagapay kalan pero kung mahihimo inay sa kabumaya ako mahakyo bisan mabuti ay lang karuyag ko inay nga magpalis na pagsayaw bisan madali ay dami on maradyo pa na ayaw hingaliptihan mga kalibay nga ginsaruhan ka kapag sayaw at nakakaadugod pinadugdog mo bisan maradyo pa na as nyaman. Okay! Tagitanay, in makusog nga palakpakan, the Honorable Board Member RV Verdoni, ang anak, hanato na may, han probinsya, han Sinarangan Samar. Ayan, mga taga-giwan na
siya ito niya, ang anak ni Governor Ben Ivardoni. Iya ito na PCL President, ito na Eastern Samar. Ug sugan man na niya ginado ang mahusay nga aktibo nga kapitana ang Barangay Lupot, the Honorable Kapitana Los Viminda Labicani. Okay, sundan tangahaw.